Ito mga paps, yung paggawa natin ng kulukol, yung kusukos, yung sa water pump, ay dapat meron ganito sa ilalim. Kasi dito dadaan yung tubig para maging malakas siya. So, maliit lang naman yung gagawin nating water pump, kusukos. Kaya bubutasin natin siya kalahati ng tubo. Ayan, gawin na natin. Simulan na natin. Gagawa tayo ng kusukos o kaya water pump. Doon mismo, sa tabi ng aking fish pan, tayo kukuha malapit sa ating hukay. Ito mga paps, yung fish pan natin. Kapag nagtag-ulan, yung unang ulan na babagsak, lalo kung medyo malakas, siya ang papatay sa ating mga tilapia o maging hituman. Kaya ang gagawin natin, dadagdagan natin siya ng tubig para madagdagan ng oxygen sa fish pan natin. Yes. May tubig na. So ganyan lang guys. Pag naabot na yung tubig, pwede na tayo diyan magsimula. Lalim lang nito. Ano lang 'yan? Nasa 4 feet. May tubig na siya. Diyan na tayo magsisimula na magsudsod. Pag naabot natin yung tubig. Adobog na niya. Nee, nagpigsan eh. Okay, ito guys, ito natin sisimulan sa ganito. So, ito yung tubo natin na D3. Yun ang mauuna kasi dito tayo magsusudsod. Ganito kasi paps, ang sistema nito, itong bahagi na to, yun yung papasok doon sa loob ng tubo na yan. Saka natin naman bubunutin yung malaking tubo. Tapos ang may iwan, ito na siyang kakabitan natin naman ng motor. Almost 4 feet lang yung lalim niya, may tubig na siya. So diyan tayo magsisimula ang magsudsod para maipasok natin itong tubo na isa na to. So ganyan lang mga paps yung paggawa ng mano-mano na water pump. Ang tawag naming kulukol o kaya kusukos. So maghuhukay ka muna hanggang maabot mo yung tubig. Kapag naabot mo na yung tubig, dito mo tatayo itong isang mas malaki na PVC. Tapos susudsudin ng ganon. Tapos ilalabas. Paunti-unti yung buhangin. Tapos lumulubog. Etong tubo na to. Tapos pagka lumubog na yung tubo na yan, okay na yon. Saka natin isasalpak yung mas maliit na tubo na may balot na screen para hindi maisama yung buhangin pag sumisipsip na ng tubig. Bumarbara man lang. Itong powder man nagiyayin eh. So, eto mga paps. Ang magic dito. Magic eh. Eto. Susuot natin dito. Eto yung lata. Susuot natin ng ganyan hanggang umabot doon sa pinakadulo. Ayun, susudsudin mo. Ay, hindi pala. Susudsudin ko. Ako pala yung susudsud. Ayan, habang sinusudsud yan, yung lata doon sa ilalim ay magkakarga ng buhangin o kaya tubig. Tapos aahon natin ng ganyan. So, bale ito, nagkarga ito ng buhangin. Ayan o. May buhangin na yan. Yan yung ilalabas niya. Tapos, tatapon naman natin dito sa labas. O, ganyan lang paps. Paulit-ulit ng ganyan hanggang sa lumubog ng lumubog. Ayan o. Diba? Buhangin yan o. Yun. Buhangin. Siyempre, hindi matanggal kasi walang tubig. Pero buhangin guys, ang laman yan. So ganyan, paulit-ulit hanggang sa bumaon ng bumaon itong ating mas malaking tubo. Ayan mga paps, medyo bumabaon na siya.
Ayan mga paps, babalutin na natin yung tubo na mayroong butas-butas sa dulo para pag sumipsip ng tubig, yung makina ay hindi sasama yung buhangin sa loob. Hindi magkakaroon ng uka sa pinakailalim ng lupa. Ayan, malalim na siya. Bale ano na yan, ang bumaon na dyan, nasa 10 feet na. Yan. Pag ganyan na, okay na yan kasi mababaw na. Mababaw naman yung tubig niya. Ang sunod na gagawin natin dyan ay ilalagay na natin yung mas maliit. Tapos etong malaki na to, tatanggalin na natin. Yon. Yun lang. Dito ay pinasok na natin yung mas maliit na tubo at yung mas malaking tubo na ginamit natin ay atin nang bubunutin para maiwan yung maliit na tubo na siyang kakabitan natin ng makina. So ito paps, yung bumaon, itong malaki na to, tapos naiwan na yung maliit. Yun. Doon na natin ikakabit yung motor o sa water pump. Tetesting natin mamaya kung gagana. Sa lugar na to mga paps, mababaw lang yung level ng tubig. Kaya ang nakabaon lang sa ating water pump na kusukos o kaya kulukol ay 10 feet lamang na PVC pipe. Ganyan lang kababaw yung tubig sa lugar na ito. Ito mga paps, testingin natin yung water pump natin. Dito natin padaanin. Papunta ron. So, ganyan lang. Dahil ito, tatapon na doon sa ating fish pond. Lalagyan natin ng tubig to para mapaakyat niya yung tubig sa ilalim.